sila lahat. Kawawa yung nanay. Kawawa yung nanay. Hindi sila magkasya. Sige, ala. Siksik ng siksik. Wala na maghanap kayo ng iba. Saan kayo kapisto? Hindi pa. Napamor sa Tara. Ayan sila. Unang batch. Huwag mo tawagin. Tatayo yan. Ang unang batch. Yan. Ganyan sila dumidi. 5 pa lang sila. Ay, paano kung siyam na sila dyan? Mag-aagawan. Tuha naman. Paano kung siyam sila dyan? Paano na? Ito naman ang huling 4. Ayan sila, mga gutom na gutom sila. Diba? Gutom na gutom sila. Ayan na, tumayo na yung nanay. Niwala na sila. Ayan na, niwala na sila. Hanap na sila.